Sir, question. Kailan po nagsimula ang Gabitas? April 16, 2013. Paano po yung naging konsepto nyo? Is it dati nyo na pong niluluto or may na-experiment? Family business. Aha. Pero sa sa side ng mami ko. Okay. So, ibig sabihin, sir, may experience na before pa nag-start si Gabitas? Oo, meron na. Kasi nakapagluto ako noon na 1994. Nag-start ako na nagpipirito muna. So, yung sa Angeles, sir, kailan nyo, paano siya nagsimula? Nakita namin yung pwesto doon. Sabi nung misis ko, dahil kumakain na din siya ng crispy pata noon eh. Okay. Magtayo tayo. Ano po yung sikreto ng Gabitas? Ang sikreto niya, dapat yung sa mga nagtatrabaho, ganon. Dapat hindi lang yung pagbebenta, dapat may puso din, ganon. Inaalagaan din, tsaka dapat laging fresh at masarap So, yun. sa mga naghahanap po ng partnership, open po ba kayo for franchise? Oo, open pa rin po kami sa mga gustong mag-franchise. Okay. Sir, magpasalamat po tayo sa mga naging kliyente natin. For 13 years, sinusuportan po yung Gabitas. Ay, maraming salamat po sa mga naging kliyente namin at naging customer po namin.